Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Blog. So, ang pag-uusapan natin mga kababayan, once again, uh, tungkol po sa West Philippine Sea. At uh, ganun din po, meron tayong isasama na yung mga Chinese hinuli. So malalaman nyo yan. Saka meron po dito sumusuporta na naman na bansa sa ating uh, West Philippine Sea. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po yung magbibigay-pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagda like at nag ng ating mga videos, sa mga nag ng kanilang blessings, at ganun din po sa mga katuwang natin sa ating video premiere yung mga regular natin sa ating chat box no at eto nga po marami pong nagpapa shout out dito pero hindi ko po na isulat yung iba eh. so meron dito nagpapa shout out si ano ba tong pangalan nito ang Pillion Losage 9517 yun po yung handle niya <laughs> sabi niya bakit ako, sir, di mo binati o binabati na kita? <laughs> di po ba? O lahat po, nung nagpapabati, nagpapashout out, shout out po lahat sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa. Pero itong mga regulars natin, tulad ni uh, Marie Chris Hernandez, si Elora, si Aichang, Miyu, Kaluyal Wanabet, Kaluyal Senchang, si Malstan, si Alex Andrade, nandyan, si Mami B, busy busy po yan si Mami B. No, si Ate Maite, uh, magpagaling ka dyan, Ate Maite, uh, you're still in our prayers. Uh, si Maritel T, Priscilla Acepcion, si Lorna Rafael, naging regular na yan. Si Kai, na kasamahan ni Ilora, no? nagiging isa na rin sa mga regulars. Uh, si, sino pa? si Rebecca Lagmay, oh, si Ilocana Kana, si Lola Carclea, si Hatori, si Dani Reynado, RN sense Yung po, no, yung mga regulars natin, talagang tuwing may video premiere, Nanjang agad sila nakabungad. <laughs> At nakakasabay po din natin sila sa ating, sa mga ibang mga LS. Shout out din po kay Kakopi. Nako, niresbakan po tayo ni Lola Carclea. Kakopi, wag ka maniniwala minsan dyan kay Lola Carclea. Ginogoyo ka lang yan. <laughs> at ganoon din kay DJ Byron Music Topic TV at si Ali Bugha. noonan nandyan din si Mami Peng, si Munting Tinig, si Sam D. No, Ping, pinanunod ko yung bata na yan. No? Paminsan-minsan lang, palitaw po yan. Eh, palitaw. At ganoon din po dito kay Malditang Lola, kay Mami Lou Parker. Yan po mga members po yan ng ating channel si Jin Jager, si Simply Me Jenny, Bergie Pamposa, nakikita po natin yan no. Saka si Tita nandito. No, hindi ko po kilala yang Tita nandito pero nakakasabay po natin yan sa mga LS ng sinusundan nating mga pro admin vloggers. Okay, so lima lang naman tong article natin no, maiksi lang no para lang ma-update kayo no para kahit papano uh, malabanan natin yung naratiba ng mga anti-government, mga pro-China no, na sabi nila, ang lagi nilang sinasabi, eh, war, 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 gera, gera, gera. Sila ang nag advocate ng gera. Hindi po ang gobyernong Marcos. Sabi nga ng Pangulo, hindi natin nais magkagera. As much possible, uh, mapayapang pamamaraan, dialogo, yung nandyan na balikatan, it's just an exercise, it's not provoking our. Ang nag, nagsasabing provoke, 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 ay yung China, tapos ginagatungan ng mga kampo ni Digong, na Prime Minister ni Baal. Tingnan nyo, no? Imbis na ano lang sila, yung bang suportahan na ang gobyerno, o kaya yung manahimik na lang, hindi eh. ang inaano nila ay yung naratiba ng China na provocation, provocation, provocation. Eh, kung i-ano nyo ang 2016 arbitral ruling, tanggapin ninyo, edi palaya palayasin namin ang EDCA dyan. <laughs> i-ano natin, i-revoke na natin ng BFA. O, oh, di ba? Ganun lang naman. Eh, mga gago kayo. Eh. Tapos sasabihin nyo, nagpro-provoke ng warang presidente. Sino? Kayo? Nagsalita ba ng gyera ang Pangulo? Hindi. Kayo? Ang dami po dyan, yung mga China apologies and pro-China no? Talagang tinatakot nit po nila ang mga Pilipino. Ang mga Pilipino ngayon, mga ano na eh, takot na tao. Wag naman ganoon, hindi po. No? Hindi po tayo makikipaggera, ayaw natin 'yan. Di sana kung gusto ng China ng gera, matagal na. No? Eh, hindi. Kung gusto rin nilang sakopin yung mga nandyan sa ano, di sana alam, naalala nyo yung stand-up ni Pinoy. O, oh. di sana pumutok na sila nagaantayan lang yung unang puputok diyan. Hindi rin ano 'yan, kay naman. Kayo niniwala sa mga China apologies na 'yan kasi ang gusto lang talaga nila ay iupo ang isang Duterte. Kasi feeling nila si Digong lang o si Sara lang ang magaling. Ewan ko, mga kababayan. O eto po, unahin natin ito sa GMA News Online. BIPAR o yung Bureau of Fisheries Aquatic Resources. Rusul Reef Corals Damage. Ito po yung sinira ng mga Chinese ano uh, fishing, no? Nandiyan sa Rusul, meron pa diyan eh, yung katabi niyan, no? But marine biodiversity is still in good condition, no? Ayun po yung sabi ng before. The marine biodiversity at Rusul Reef in the West Philippine Sea remains in good condition despite the corals there being evidently harvested and damaged. Yun po ang sabi ng BIPAR. BIPAR spokesperson Nazario Briguera said that the Philippines should instead focus more on the sand or crushed corals that were found in the seabed of Rusul Reef. In terms of marine biodiversity, may mga initial reports na nagsasabi na in good condition pa naman yung marine biodiversity sa Rusul Reef. O, oh, ilora Elora, ano ba tong biodiversity na to? O, Kai, kayo nga, i-explain e nyo nga to. O, kayo dyan po sa mga kasamahan ni Kai dyan. No, shout out po sa inyo. Paki-explain nyo nga po itong marine biodiversity. Kasi baka magkamali si Toki. Sabi nila, fake news, di diba? Di ba? Pero kailangan mas tignan nyo yung mga buhangin or corals Titignan kung man-made ba ito O talagang ito yung natural appearance ng mga corals doon sa lugar Ay tama naman po yun Dapat nating i-inspect yan Hindi po ba? Okay Ayan po, sab sabi lang dyan, severely damaged. Ha? Damaged talaga. Talagang nung una pa yan, eh, pinakita na yan. Gawa nung mga siraulong mga inchik na nag-harvest dyan. Pero, sabi nila, meron pang positive side. Yung marine biodiversity. O, di ba? Bio means life. <laughs> di ba? Tama ba? Mali. Kasi may biology class ako noon. Sabi ng teacher ko. Bio means life. Logi. Ano yun? The balance of life. O, di ba? <laughs> biology. O. High school po yun. Second year high school. <laughs> still in good good condition. Okay? So may positive pa rin, no? Hopefully eh mga ilang taon 'yan, sabi ni Elora, yang ganyang pagkawasak ng mga corals diyan eh, it takes years. Baka nga decades bago ulit umusbong-usbong. Oh, correct mo na lang ako, Elora, kung mali yung sinabi mo. <laughs> diba? Okay? eto po, punta tayo sa next topic natin. Itong balikatan, no? Lalong-lalo na dyan sa maritime ng itong ginagawa nilang 2024 balikatan. So, sabi dito sa ABS-CBN, PH, US, French Naval Vessels set sail for maritime exercise. Ah, mukhang ano na, ah, naganap na po, no? Kahapon sa ating bansa, no? yang navies ng ating bansa, US at French, naglayag na po. Okay? The naval vessels of the Philippines, the United States and France set sail on Thursday, marking the start of the multilateral maritime exercise for Balikatan 2024. So, maritime. No? So, kasi meron namang land eh, saka meron ding ere. Eh. Participating ships, the Philippine Navy's BRP Dabao del Sur, Ramon Alcaraz and the French Navy's Ben Demier left Puerto Princesa, Palawan at 9 a.m. Armed Forces of the Philippines Western Command Spokesperson Captain Ariel Coloma said, The U.S. Navy ship USS Harper's Perry followed around noon. Ay, ano to? Ano, ano bang klaseng barko itong pinadala ng U.S. dyan? Wala ba aircraft carrier? and Andawing escort ng aircraft carrier naman. Kayo naman, di pwede. Baka mabigla na ang inchik dyan. The navies of the three countries ventured into the exclusive economic zone of the Philippines in the West Philippine Sea for the joint sale component of the annual bilateral exercises between Manila and Washington. The activity is taking place beyond the Philippines' territorial waters for the first time. We'll see the navies conducting various drills including division tactics, gunnery exercises and maritime search and rescue. O, oh, ito po ang sabi ni Coloma. They have lined up training activities. In fact, upon reaching the eastern coast natin ng Palawan, mag-uumpisa na sila ng kanilang mga division tactics. They will be sailing together na sa east coast pa lang, then going up north to Mindoro Strait and papasok na sila ng West Philippine Sea. Tuloy-tuloy ang exercise Like ang photo exercise, gunnery exercise. Uh, the MME will run until April 29. Ah, matagal-tagal yan, no? After which, partic participating ships will proceed to their respective maritime commitments So, ayan. After April 29, ang mga barko natin magbi-break away na dahil may iba't iba silang commitment sa balikatan. O, oh, ayan. Hindi ko na po sasabihin. Basahin nyo na lang dito kasi pa, hahaba pa ang ating kwentuhan. Eh, kasi sabi ko sa inyo, maiksi lang ito. Actually, mga kababayan, eto nga, ang response ng China dyan, eh, siyempre, provocation, provocation. Pero, namataan po ng Philippine Navy na meron silang total of 124 boats. Kasama na dyan ang kanilang People's Liberation Army, yung Navy nila, yung kanilang mga fishing vessels, kanilang Coast Guard at Chinese Militia Vessels. Yung Maritime Militia Vessels sila. Total lot, 194. Oh, 100, sorry. 124. Para sila pong mga aso dyan. Bubuntot-buntot. <laughs> yung iba, spectator, Oh, sabi, babantayan din namin yung aming Territorial Waters. Pwede naman yan eh. Diba? O, oh, basta wag lang kayo papasok sa aming exclusive economic zone. <laughs> Sige, magpaputo kayo. Hindi eh. kayo nagsimula ng gera, di ba? Yan ang gusto-gusto ng mga kampo ni Duterte. Gusto talaga nilang magkagera para ano, uh, ipakita sa ating mga Pilipino na talagang tayo ang provokator. Yan lang yan. sinasabi na namin sa inyo eh. Tama kami, tama kami. Oh. Gusto, mas gusto pa nga nilang magkagera. Naniwala kayong, well, get to Hindi. The... They are advancing the narrative of the Chinese sa next content natin mga kababayan, pinadalam po ako ng video ni Mami Ping yung interview kay uh, Philippine Coast Guard Commodore J. Tariella uh, spokesperson for the West Philippine Sea yan siya no? kita nyo, at sa kanyang uh, uh, ex-account no nandun yung mga Pilipino na ini-interview ng Chekwa na Pro Chekwa Nandun yung inyong former president, no? I love China, sabi niya. 'Di ba nakita niyo naman? <laughs> so nasaan ka ngayon, no? 'Di ba si naman siya, O si I love China. Di I love China, 'di ba? Sige, doon ka na lang kung love na love mo naman pala eh. Kaya sabi niya pa doon sa interview niya, nandun sa Global Times yung uh, English newspaper daw ng China na taga pakalap nila ng disinformation nila. Sabi niya, pag sakali daw makabalik presidente si Digong, he will reverse everything. Iri-reverse -re niya lahat. Tanggalin niya yung mga EDCA, BFA, baka gusto niya na rin patanggal ang Mutual Defense Treaty. i reverse niya lahat. Wala nang ibang mga uh, foreign investors dito, kundi China lang. Yeah. China lang ang pwede dyan sa ating Exclusive Economic Zone. Iri-reverse -re lahat yun. Iri-reverse. -re Ibabalik niya kung saan siya ay naging tuta ni Xi Jinping, na hanggang ngayon ay tuta pa rin siya at nandamay pa siya. Marami na pong mga nag-anak eh, nag-anak. No? Yung inahin, nag-anak. O oh, ayun, dumami sila. <laughs> Yan ang dapat na mga pinapaalis natin sa ating bansa. Mga traidor. Okay? Now, ito. Another country na kung ano sumuporta sa atin. GMA News Online. Lithuania. O, oh, mga kids. Lithuania. Bansang Lithuania sa Europe supports PH move to follow international law in South China Sea o sinusuportahan yung ano ating stand dyan sa West Philippine Sea to follow international law kasi bumisita po itong foreign minister ng Lithuania sa bansa na si foreign minister Gabrielius Landbergi. o tama po ba has backed the Philippine government efforts to abide by international law amid China's continued aggression in the West Philippine Sea. Nako, yari ka na naman sa China, Mr. Prime Minister ng Lithuania. Ito po sabi niya. We do felt that the tension is rising. He said, adding that Lithuania could relate to the Philippines' plight despite being thousands of miles away in Europe. Oh, ayan. He said that the Philippines' protest against China were very important, saying that this encouraged other countries to come out and speak louder against adversaries. Meron bang ganyan na dumedepensa sa China? <laughs> Sige nga, bigyan nyo ako ng balita na sila ay dumedepensa sa China, kumakampi sa China in terms of international law dyan sa South China Sea or sa ating West Philippine Sea. Wala. ba? Diba? otto sabina we do appreciate the steps that the government of the philippines is taking in order to calm down these tensions you know diplomatic efforts as well i think that they are very important and timely this is very important because usually the adversary wants us to be silent you know the pressure is so hard that you just deal with it you try to find solutions but you don't speak about it and that is changing countries are now stepping up and they're saying what their experience talking about this and looking for solution, how to fight it. Tama naman. O tingnan nyo ang ginagawa ng mga China apologies. Ito, sinasabi ng Lithuanian Prime Minister, gawin nila tayong silent, tumahimik kayo. Hindi po. Hindi kailangan tatahimik tayo kasi may pinangahawakan tayo eh. Pero itong mga pro-China specialist na ito, mga apologists, uh, apologies, no? ang laging ginigit, maliit tayong bansa, mahina tayo dudurugin tayo, malulusaw tayo. Gera, gera, gera. Yan, tingnan nyo. Di ba? Si Robin Padilla nando nagkapihan sa Senado. Yun ang sinasabi niya, gera, gera, gera. Yung mga kakampi niya, nagkapihan dyan sa Quezon City. Gera, gera, gera. May manifesto of ano pa sila. Protect the plug daw. Anong nangyari sa plug? Binababoy ba ang plug? Kayo ang bumababoy sa plug? Ginagago nyo ang plug? Mga gong-gong. Mga Gusto nyo lang maiyo po si Digong kasi ano, para kayo ang maghari-harian. Tapos na ang terminated dugong, itigil nyo yan. No, tapos meron pang bagong lumabas na survey, mga kababayan, ang nangunguna daw sa presidential election sa 2028. Si Tamil Mil, kita nyo yon yung, yung pag-brainwashing. Maaga pa lang binibrainwash niya na, na nila ang mga utak ng mga Pilipino. Tingnan nyo, lahat na lang ng survey para sa presidential 2028, putang inan, layo-layo pa, lima, apat na taon pa, pero ang brainwashing, di ba? Tama si Amy Marcos. O, oh, Ama, Amy Marcos, sinong may ambisyon? Sinong may ambisyon? Yung pinsan mo, si, si, ano, si Tamil Mill. Kasi yung sabi ni Amy Marcos, dapat daw maaga pa lang, mag-ano ka -ano, na, kumilos ka na. O, oh, oh. yung mga sorbey na yan, di ba? Sino ang nagsabi? Ha? Natatakbo si Martin o oh, sino man? Wala kayo ang ginigit nyo si Tamil Mil. Di ba? O ngayon, kung mananalo yan, anong mangyari? Reverse! Di ba? Uutusan siya ng tatay niya. Takot sa tatay yan. Na hindi niya nga mapagsabihan ng tatay niya, tayo, huwag ka nang sumama sa mga mauutog na mga rally. Mga palautog na rally. Eh yung tatay niya, palautog eh. Di ba? O. Kaya ganyan. Hindi niya man lang masabi ang tatay niya, tay, nga ka na. Tama na yan. You already gave uh, 90% of your life in the politics. Tama na. Hindi. Sige pa rin kasi you can know them, you, you will know the measure of the man if you give them power and money. O oh, ayan. Kita nyo? Ganon. O oh, sana naman yung mga DD shit na intindihan Ganid kayo eh. Okay, o eto po. Labas na tayo diyan, no? Kay Prime Minister ng Lithuania. O. Dito sa GMA News Online, US Philippines agree to develop maritime law enforcement protocol security initiatives. The United States and the Philippines have agreed to collaborate on several initiatives such as those concerning maritime security, and the cyber digital space following a two-day bilateral meeting in the US capital in the midst of Chinese aggression in the South China Sea in a joint statement on Thursday released by the Philippine embassy in the US oh malamang si USA uh, ano to, si Philippine ambassador to the US Romualdez, no both Manila and Washington DC announced renewed commitments to work on addressing pressing global and regional challenges The announcement came after the conclusion of the 11th Philippine-US bilateral strategic dialogue held on April 22 and 23 here. Among the salient points of the Philippines-US bilateral strategic dialogue include both nations' agreement to consider and develop as appropriate procedures and protocols on cooperative maritime law enforcement operations. in accordance with international law and respective national law. O, oh, okay? Tama yan. Philippine Ambassador to the U.S. Jose Manuel Romualdez explained that developing maritime in law enforcement operation protocols would mean we are going to stop aggressive moves coming from China. Something like that. O, oh, ayan. Kumbaga, in summation, yun na yun yung mga maritime law enforcement protocol security initiatives, we are going to stop aggressive moves coming from China. Very good. Huh? Tama yan. Kasi kakahiya, eh, puro na lang water cannon. Eh. Sabi ni Robin, lagyan daw ng water cannon. Hindi eh, di lagyan mo na lang ng hose ng bumbero. <laughs> Tinanggal nga eh, di ba? Okay, ito last article natin. Maiksi lang para hindi naman manakit ang aking batok, 'di ba, Aicha? Yan damo na 'yung swero diyan, ha. ito <laughs> po. Ito hindi naman sa ating bansa ito. Pero tignan nyo ang kasalaulaan ng mga Chekwa globally. <laughs> sa states dito, ini-infiltrate nila ang mga defense, ha? Tulad na sinasabi ko dati, Nakabasa ako ng article, isang uh, Chinese American sailor na huli. Bakit? Binibigay niya yung mga secret ng mga barko niya sa China government. Tinan Infiltrated. O ngayon, eto. Sa balita ng Yahoo, pero Reuters. Germany. Arrest three people suspected of giving technology to China. O tignan nyo, globally marami po kasi ang budget nila ay 1 billion dollars para sa mga yan, disinformation o whatever. No? Talagang gumagastos ang China. Saan kaya galing pera ng mga ito? No? Isisihin nyo yung mga businessman na nagagawa pa ng negosyo sa China. Three Germans had been arrested on suspicion of working with the Chinese secret service to hand over technology that could be used for military purposes, potentially helping to strengthen China's navy, German officials said on Monday. O, oh, tignan ninyo, o, oh, di ba? Kita nyan, nag mga German nationals sa, nabayaran, nagbibigay ng mga technology para daw mapalakas ang navy ng China. Huli kayo. Grabe oh, hindi ko na po basahin. Basta ito at least ginawan ng action ng German government na huli sila. Eh sa ating bansa kaya? Kailan kaya? National Security Council. Ha? Kayo diyan. Yung mga pro-China apologies, no? Kailan kaya yan? Pero sasabihin lang kasi sa atin, too much democracy. Freedom of the speech freedom of expression. Huwag nyo kaming kutulin. May human rights kami. Ayun. Pero, yung human rights nila, over-over. Yung kanilang free speech, over-over. No? Parang, sila lang po ang may hawak. Sila lang ang may monopoly ng freedom-freedom. ba? -freedom. Diba? Gagamitan tayo din ng ano, yung mga ganun. Human rights, human rights. Ginikitil ang aming expression, ng aming karapatan. Oh. Pero itong German government, huli kayo. Mabuti nga sa inyo. Ang inaano ko lang, kailang kaya sa ating bansa. O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.